Sa'yo, John Ruel Rodriguez Montega, maawa ka. Maawa ka. Balik mo sa sakyan kasi pinadalat buhayan ko yan. Please, maawa ka. Mula sa Naga City, Camarines Sur, isang car rental business na budol umano ng isang nagpakilalang customer nila. Reklamo ni Marichel Guarino nitong ika-2 ng Abril nang mag-rent ng sasakyan ng isang lalaking nagngangalang John Ruel Rodriguez Montega na taga Sorsogon City. Ang kanilang usapan, 24 hours lang daw itong rerentahan. Ngunit matapos ang 24 hours ay hindi na ito nakausap pang muli. At magmula noong nakaraang Webes ay hindi na umano nila mahagilap si John. Para sa reklamong ito, makakausap natin si Marichel, ang may-ari ng car rental business. Actually po, ang katransaksyon ng anak ko, nag-chat daw sa kanya na gustong mag-rent ng sasakyan. So inalok namin yung talagang car rental ko na manual. Ang hinahanap niya po, automatic. Apo. Yung automatic dala ko sa school kasi yun ang ginagamit kong pang private service ko. Opo. Sabi ng anak ko, sabi niya, Mama, automatic daw ang gusto. Sabi niya, so yan na lang ibigay muna natin, ito na lang munang manual ang gamitin mo. So ako naman, pumayag din kasi sabi ko, 6:00 pa ang labas ko sa school. Opo. So ang nangyari, hinatid po namin, kasi sabi niya 6:00, so naihatid namin sa meet-up. Supposedly po, ang meet-up namin is SM Naga. Opo. Ngayon, biglang nagbago yung meet-up place. Doon na lang sa may Peña Francia Church sa harapan ng simbahan. So doon kami nag-meet up. After po nang mabilis lang po yung pangyayari, nagbayad siya. Una, binigay niya 1,000 kasi dapat yung renta is 1,500. Ako binigay niya 1,000 tapos gusto niya nang umalis. So sabi ng anak ko, Sir, 1,500. So nakalimutan nang hingiin yung ID kasi sa chat nila, sa Messenger, 2 valid IDs, tapos may pipirmahan. So parang nagmamadali yung tao, pakabigay nung pera, sumakay na siya doon sa sasakyan. Opo. Naibigay ko na agad kasi din yung susi. Opo. Tapos sinabi ko din sa kanya kung ano yung gas-gas ng sasakyan doon sa may bumper, may gas-gas yung pati nakababa. So Opo. sabi niya, okay lang po ma'am. Tapos sabi ko, may dumi, sabi niya papakarwash na lang. So gano'n na po yung nangyari. 1,500 lang po kasi along pakol lang daw po yung biyahe niya. Papasyal niya lang yung mag-ina niya. After noon, pag April 3 po, sabi ko 6:00, sabi ko sa anak ko, i-check mo na yung sasakyan, yung nagrenta, kung anong oras ibabalik. Chinat ng anak ko, naka-reply po siya, 7 na po yata yun. Ang sabi, nakatulog daw siya, nag-aasikaso na daw siya, mag-extend siya ng ilang oras. Ngayon, so naghintay po yung anak ko, kasi sila yung magka-contact. Naghintay ang anak ko hanggang na umagahan, walang update. Pagpunta ko ng school, mga 11:30, nag-chat yung anak ko, sabi niya, Mama, i-chat mo tong kasi hindi ko na makontak, hindi nagre-reply. So sa madaling sabi po, nagpa-blatter na agad ako sa police station 3. Opo. And then after nun sa police station 3, nagpunta po ako sa highway patrol group sa Concepcion. Opo. Sabi ko, ipapa-alarma ko agad. If ever na makita na nagbabiyahe, pwede harangin na kasi nga wala na kaming contact doon sa tao kasi naglampas ng 24 hours. Opo. So sa ngayon po, after nung sa HPG, pauwi na kami, nag-chat bigla sa anak ko, mag-i-extend daw. Sabi ng anak ko, hindi na sir, hindi na po pwede mag-extend kasi ang usapan natin 24 hours. Ngayon mo na po yan ibalik kasi ipapa-alarma namin yan sa HPG. Sabing gano'n ng anak ko. Tapos sabi niya, wag naman po, sabi niya gano'n. Mag-extend na lang ako, sabi niya. After nung usapan nila, yung conversation nila sa Messenger, nag-lead doon sa group chat nilang dalawa. And then, binlock na yung anak ko. Opo. Yun na po yung nangyari. Until now, wala po yung yung sasakyan. So, nag-post na kami sa social media. Until now po, walang development. Sa simula pa lang hanggang ngayon, ang katransaksyon talaga nitong tumangay ng sasakyan nyo, ma'am, is yung anak nyo. Opo po, siya lang po. Yung anak ko po ang katransaksyon niya. Kasi hindi ko naman talaga siya kasi kakilala. Yung anak ko lang yung kausap niya. Tapos sa pagkakakwento nyo, ma'am, meron din itong sinend na valid ID sa True Messenger. Yung valid ID po yun na sir, nakuha namin doon sa isa ring natangayan ng sasakyan. Opo, so ibig Siya sabihin... rin po ang nagrenta. Opo. Ngayon, nag-post doon, after 2 days na mag-post kami sa Facebook, nag-post din yun, nawawala din yung sasakyan niya. Opo. So, kinontak namin yung nag-post kasi same person yung nag-rent.
Opo. Kinontak namin, yun ang binigay sa amin na ID, yung driver's license. Pina-check ko na po, pina-ano ko na sa LTO, fake daw po yung driver's license na yun. Opo. Tapos nag-send din siya ng picture kasi naisipan niya take ng picture na silang dalawa. Pero yung sinend na picture po, nakayuko yung Ruel. Dalawang picture yun, sinend sa amin. Yung sa kanya po, sir, after niyang nag-post, pag kinaumagahan, may nag-chat na sa kanya na nakuha na daw, iniwan daw yung sasakyan sa Antipolo Rizal, sa may Taktak Road daw po. Pero sa ganyan, ma'am, paano po yung naging procedure nyo sa pagrenta ng sasakyan, ma'am? Ako po, talaga, ever since nag-start ako for rental, two valid IDs, then may rental agreement po akong pinapapirmahan. Opo. Tapos two valid IDs. Tapos with the picture na may mga kung saan yung may mga gas yung sasakyan, binibigyan ko silang copy. Opo. Ang nagrenta. Tapos background check ko talaga. Kaso yan nga ang nangyari. Anak ko yung nagparenta. Ibig sabihin, ma'am, nung pagparenta ng anak mo, wala talagang valid ID at walang napapirmahan na kontrata. Opo, dapat meron. Kaso hindi na rin nagawa ng anak ko kasi madalian yung transaksyon nila. So, ibig sabihin, nagmamadali itong katransaksyon ng anak mo, kumbaga na ibigay na itong susi ng sasakyan. Opo. Yung pagkakakwento mo, ma'am, may nakapagsabi sa'yo, itong sasakyan nyo ay nasa labas na ng Bicol. Base po kasi, sir, doon sa kasabay na tinangay din, naka-rental din, tinangay din yung sasakyan niya. Sabay yun, sir, April 3 kinuha. Sa kanya 4 p.m., sa akin 6 p.m. April 3 ay April 2 din po. Opo. So, yung sasakyan niya, nakuha sa Antipolo. Opo. Kaya So, sabi ko, maka-convoy sila, hindi lang isa yung, siguro may mga kasama siya, and then, syempre, din ride nila, nag-convoy sila, tapos iniwan yung MG, yung sasakyan ko ang tinangay talaga. Opo. Sa pagkakakwento ng anak mo, ma'am, ano daw yung paalam ni Ruel na hanggang saan lang daw itong sasakyan nyo gagamitin? Ilalabas ba? Nagpaalam ba na ilalabas itong sa outside Bicol? Hindi po, sir. Dito lang po sa Pacol area. Kaya grabe yung kumpiyansa din ng anak ko. Pacol area, taga dito din po kasi kami sa Pacol. Sabi niya, doon lang daw sa cafe, sa taas sa unahan ng malapit sa Carolina. Ito, ma'am, na sinasabi mo na nabiktima rin nitong suspect natin na nasa labas na daw ng Bicol, na nasa Antipolo na. Sino yung nakapagsabi sa'yo, ma'am, nito? Yung may-ari po mismo, sir, nakausap ko. Pinuntahan ko din kahapon sa Pili. Nakausap ko siya, tapos nakwento niya kung paano na-recover yung sasakyan niya. Bakit kaya, ma'am, kumbaga nagtiwala agad itong anak mo, ma'am, without na nagbigay ito ng ID, na nasa procedure nyo na magbigay ng ID at kasulatan? Bakit siya nainganyo na ipagkatiwala itong sasakyan? Hindi ko po nga, sir, din yung anak ko. Sabi ko nga, medyo talagang malaking pagkakamali niya rin kasi yun. Kasi nasanay din siya, yung mga kakilala yun, na hindi na nahihinga ng ID, yung mga dati kong client. Opo. Kaso ito bagong client, so talagang hindi siya nag-implement ng rule. Kailan yung huling pag-uusap ninyo, ma'am, nitong tumangay ng sasakyan nyo? Actually po yung pag-meet up namin sa may harap ng Peña Franchise Church, doon ko lang siya na-meet ng personal. Wala bang sumagi sa'yo, ma'am, na magduda dun sa lalaki? Kasi parang planado na po itong ginawa ni John Ruel sa inyo sa pagkarnap po ng sasakyan nyo. Actually, sir, wala din akong kaba nung araw na yun kasi galing kasi ako sa school, so exhausted ako masyado kasi marami kami ginagawa sa school ngayon. Closing na Maski din ako, hindi ko na-picturan. Kasi Opo. gabi na din. 6:40 na yun ng gabi. Matagal na po ba itong negosyo nyo, ma'am? Nag-start ako mag-try 2018. Dalawa kasi yung sasakyan ko. Sabi ko na yung isa naka-standby. Opo. Mga friends ko ang nagre-rent. Unang beses po ba ito nangyari po sa inyo na nabiktima po kayo ng ganitong modus? Opo. Ngayon pa lang talaga, sir. Ito po ba ay fully paid or hinulugan? Hindi pa po. Pinuhulugan ko po yun. Pa 5 months pa lang ngayon. Hanggang ngayon, ma'am? Ngayong araw ang due date. Tapos naisipan nyo, ma'am, na i-post po ito sa online? Yung anak ko ang nag-alok doon. Kasi sabi niya, may automatic kami, sir, na sasakyan. Meron na ba, ma'am, na nag-comment or nag-send sa atin ng mensahe na nabiktima rin ng nitong ni John Ruel? Ay, wala po. Yun lang po. Si Joe Miranda lang po. Opo. Sa ngayon, yung may-ari ng MG. Opo, ito po bang insidente, ma'am, ay nai-report nyo po ba sa PNP? Yes po. Nakapablatter po ako noong April 3
mga 11 o'clock ng umaga, and then nasa HPG na din po siya. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari? Sana ma-recover yung sasakyan. Siyempre, sir, mabalik kasi hindi pa ngayon bayad. Ganito, ma'am, naka-apekto sa negosyo nyo, ma'am, na itong pagkakawala ng sasakyan nyo? Grabe po ang epekto. Unang-una sa trabaho ko, hindi ako makapag-concentrate. Siyempre, grabe ang damage. Emotionally, stress. Alamin natin ano ang legal na aksyon na sa usaping ito. Nasa kabilang linya pa rin ng ating telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. RD, meron po sa atin na dumulog na kababayan na ninakawan or tinangay po ng kanilang sasakyan. Maaari ba natin na matulungan ito na si Marichel na mahagilap ang kanilang sasakyan na may plakang EAJ6688? Yes po, Sir Nomer. Ongoing po yung pag-locate natin yan at pag-imbestiga dahil reported na po yan sa Highway Patrol Group natin. So sisikapin po natin na ma-recover yan. At kung may certain period po yan, sir, na hindi na ma-recover, kung talagang magaling magtago yung kumuha niyan, ay mag-i-issue po ng Certificate of Non-Recovery para makapag-claim siya ng insurance po ng sasakyan po, sir. Opo, paano po ang magiging proseso nito, RD, sa paghanap ng sasakyan? Opo, yung Highway Patrol po, katulong po yung ibang mga intelligence unit natin, magtutulong-tulong po sa paghahanap noon, sir. Maaari na po ito, RD, na ituring na carnapping po, ano? Opo, kung nawala na hindi niya alam at hindi na ma-recover, carnapping po ang natin dyan, ang pwedeng kaso po dyan, sir. Last na lang po, RD, ano po ang mensahe natin dito kay Marichel, kahit siguro sa general na lang sa mga nabiktima pa ng mga ganitong modus? Opo, si Ma'am Marichel at saka sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayong hapon, napakalaking bagay po kapag ang ating mga gamit ay isi-secure natin. Pero may kasabihan nga tayo, Sir Nomer, na walang makakahadlang sa determinadong kriminal or magnanakaw, kaya pahihirapan din po natin siyang makakuha kasi kapag walang oportunidad po yung kriminal or magnanakaw na yan, hindi mangyayari yung kanyang gagawin. So, i-secure po ng maigi yung sasakyan at bago po ito i-park or bago iwanan, make sure na nakalock po yung kanyang mga pinto. Or, sir, may bago po ngayon, sir, na kinakabit dyan sa mga sasakyan, yung tracking device na kahit saan dalhin, kahit sino ang magtago niyan, matitrace po yun, sir. Yun po ang advice natin para sa mga may-ari ng bihikulo, mga motor, pwede pong magpakabit sila na tracking device po na yun, sir. Opo, siguro dagdagan ko na lang, RD, kung magpa-park sila dun sa maliwanag or may mga CCTV sa lugar. Napakalaking bagay po yun, sir. Kaya yun ang sabi natin sa kanila, sir, na iwanan at i-park nila yung maayos yung sasakyan doon sa safe at secure na lugar na mahihirapan yung criminal or yung karnaper na gagawin yung binabalak niya po. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Yes, sir. Opo. Hello, Marichel. Yes po, sir. Opo, narinig nyo si RD na kumbaga na ipabot na ito sa kanyang Highway Patrol Group. Opo. Mahanap agad itong sasakyan nyo, ma'am. Yes po, sir. Salamat po. Maraming salamat po. Apo, ma'am, kung meron kang mensahe dun sa tumangay ng sasakyan nyo, ano po yon? Sa'yo, John Ruel Rodriguez Mortega, maawa ka. Maawa ka. Balik mo sa sasakyan kasi pinaghahanap buhayan ko yan. Pinagsisikapan ko yan. Pinagtatrabahuan ko yan. Please, maawa ka. Tapos kung sino po sarang makakakuha, willing naman po ako magbigay. Iwanan niya kung saan gilid, basta buo yung sasakyan, ibalik niya lang po. Kami din po ay tutulong, ma'am, sa paghanap po ng sasakyan nyo para maibalik na itong, kumbaga, ginagamit nyo sa pagnenegosyo. Opo. Makakaasa po kayo na kami po ay katulong ng PNP Bicol sa paghanap po ng sasakyan nyo. Ano, ma'am? Thank you po. At ito mga ka-aksyon, kung sino man ang makakakita ng sasakyan ni Marichel, may plate number po ito na EAJ6688. At kung meron kayong nakakita or may nakita na ganitong plate number o sasakyan ni Ma'am Marichel, maaari kayong magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Kaya sa malapit na PNP para mahanap na po ito at mahuli itong suspect natin dito sa pagnanakaw.